Sunday. My name is Rothessa of Merida's Adventures, and today we will be decorating our Christmas tree. And we named it Shorty. Yes, Shorty siya kasi maliit daw. And sabi ni Mark, kagaya ko daw siya, Shorty. Shorty kasi tawag ni Mark sa akin. So, ayan, ipapakita ko sa inyo si Shorty. This Christmas, we plan to buy a Christmas tree. However, wala na kaming time and it's already lockdown kasi we are renovating our house. And eto na lang yung binili namin sa Baumark. Nagulat na lang ako kasi bumili siya ng maliit na Christmas tree. And he said na after the Christmas, we will be planting this one to our garden sa rice box. And yeah, ito siya guys. 50% off siya, so nabili namin 5 euro na lang. So this will be a remembrance of this year's Christmas 2020, that no matter what the challenges will bring us, will remind us how steadfast we are and how firm we are, right? So ayan, decorate natin siya guys. And hindi na ako bumili ng pang Christmas decor kasi I have from previous Christmas. So ayan na, ito. I keep this one kasi nga alam ko, di ba, magagamit siya every now and then. And ayan, meron pa tayong mga lights dito na hindi ko nagamit before. So matagal na din ako hindi naka-vlog na kasi nga busy ako masyado sa bahay. And ayan, kagabi natapos kami ng renovation and I'll be touring you around also pag matapos na itong living room and also our dining room. So kami lang talaga ni Mark nagre-renovate sa bahay na to kasi it will cost us a lot of money pag magpa-renovate kami, and makaya naman namin. So after work, kasi may full-time job kami, after nyan we do renovation sa bahay and sometimes weekends. And yeah, yun na, ang dami kong kwento, no? So let's start! Decorate natin si Shorty. So I guess ito lang muna yung gagamitin natin, maliit na mga decors kasi si Shorty is napakaliit. I hope na andito pa yung mga pang-decorate ko. Wait lang guys. Ayan, ito yung Christmas light namin before. And ayan. Actually, grabe no? Buti na lang tinago ko ito kasi di na kami napagastos. Maliit lang yung gagamitin natin kasi di naman siya gaanong kalakihan compared sa previous Christmas tree natin. And previous Christmas tree also, totoo din siya na Christmas tree pero wala lang siyang roots. Yun yung kaibahan niya. So ngayon, plano namin na may roots na lang para maitanim kami. And pagpunta kami ng ice bank, maaalala namin na andun pala yung Christmas tree namin, no? Di ba? Like 2020, it's a challenging year. Pero kinaya. Ayan. So, ano ba? Napachika ko kasi nga matagal na tayong hindi nag-chika. So, eto yung mga decors ko before. Ayan, ang dami kong decoration pala before, no? Eto, it's a little star. So, ilalagay natin sa itaas. Hindi na yata makita ninyo, guys. Pero, I hope mapasok siya. Ay, hindi siya pwede. Pero gawa natin yan ng paraan. Ayan. Yung maliliit na lang siguro yung gagamitin natin para di mabigatan yung Christmas tree natin. Tama? Ayan. So cute. Ano kaya yung 2021 natin, no? Are you excited, guys, na sumalubong sa New Year? Are you all excited? Ako parang I'm excited kasi nga, di ba, New Year. Hopefully, matapos na tong COVID. Ito siya, parang mabigat na tong angels eh. Angels kasi madami. Ayan. Ito, gusto ko talaga to. And napaka-social niya. Kaya lang, feel ko mabigatan tong si Shorty eh. Tingnan lang natin kung kaya niyang i-handle. Pero kung hindi, di natin pilitin, no? Pwede pala. Pero hindi siya masyado makita. Gusto ko makita siya. Ilagay natin siya sa itaas. Mas maganda pa to. Feeling ko, ito na lang yung bibilin ko kada Christmas para meron kami every year remembrance sa Christmas tree, di ba?
Ano yung theme ninyo ngayon na Christmas? May theme ba kayo? Comment down kung ano yung theme ninyo for this Christmas season 2020. Ayan. Ang dami kong sinasabi. Cute. Tatlo pala, ay apat pala itong nabili ko na to. Nice kasi malaki siya. And hindi masyadong mabigat. Yung iba nahulog tapos nabasa. Ayan, ilagay natin sa natin siya pwedeng ilagay. Dito. Pwede ko mas-nai siya dito sa itaas. Makikita niyo ba? Tagal ko nang di nakapag-vlog. Sobrang busy sa work. Kasi peak season namin ngayon. And ayan, si Mark din. Nag-ano pa siya, nag-fix pa siya ng mga lights. Ayan. Pakita niyo. Lagay pa natin eto. Dapat tanong tayo dito na lang siguro. Kasi gusto ko makita siya kasi maganda siya. Sana dito. Ganito. Ang ingay ko, no? After 20 minutes of decorating our Christmas tree, I'm finally done and decorate ko na siya and I am so excited to show it to you. So, Shorty. Cute na masyado ngayon si Shorty. So, we call it Shorty. So, ayan guys. Gusto ko ipakita sa inyo kasi tapos na siya. Dami kong pinagsasabi, no? Pero, eto na. Wait a minute. So this ends our video and thank you so much for watching. I hope that you'll have a Merry Christmas and a Happy New Year. See you on Christmas Day and take care. Cheers! If I could take you up and boom, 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 tell me I'm the only